Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Piniatang kukunaginang kuna mapumamanos talamas to kalinin tadi nakapipya ginawa. Abot tanong mambuti na sa dunia niya mananas sa herat. Sa tiyak kanaya di ko sa kanod na ipitwa na malaap pamilya. Malaap pamilya. Narkadon! Gulala na steroid ay daw gagaw na pa. Tama namin. Aman yang ko na mabalabalas naman yang ko na mabetu-betu as pwede kang giginawa ya kay taubangan sa arkat tamulundo. Uli. Tawa ng pamanadi ko rin nagkastara pamandapat na. Gede-gede po magulaw na ang pupos ko naman ang ubang staniyo. Kakarap ang panyoro na so di kang giginawa ya kay taubangan sa stay nga dara now. Iayusin yung kamera ko. Pagkatagalit ko. Nandun man ay doon manos kaya kwader pa unas to karibot. Nagatatakbo na to kalipat. Ang tayo di ron naman yung magusta di ron matawas sa kung buas sa kada na nila kapawin. Nagudak ka daw nagudak ka ng bais natin ha. Sayang, wala tayong pagganon. Wala tayong pagganon. Kamataan din na binaraw na buha kasto na laga ba iyayan niya katay-tay na maganda maranawa na di sa Janista. Nabara ka nakating kati Haji Anista. Nasaya na di ko kerang. iPhone 15 Pro Max. Sagi kon mambuak kemastaan yung saya. Udi na mapumunag yung saya. Nagisok pa garin ang ligyoro na sok palalamis tayo. Para na ako. Kaya meron ako niya kambala-bala na na-discard live na gugugat tas talaga. Sakatan na sa salamak ka ng mga rato. Ito yung patong mga baliligan na para manis ko ng buwan ang astil dyan pa. Assalamualaikum. Ay, langon. Langon. Okay ka ba tayo? Para yung makawa. Nakamisita pa ka. Langon na nanalay. Facebook, TikTok, Instagram. Natin nakalive. Apo, may tulog. Nakalive din niya sa YouTube. Parang hindi niya tayo. Ay, naman yung tayo. Kasi nandun na. Hoy! Ay, may nanonood. May nanonood sa akin.
kasamay ng onyo tuwing buhay lalagan na nakuha pason ingarano ka din ay na mapuro ang manaharap iyan so kapara gusto ka buya-buya luwag ay isang Ako kasi nakaplag. Malayo mo yan. Pag narinig ko na. May kamoy ka na maliwanag. Ayaw ka na dito. Ay. Huwag mo gagawin. Nakalive yan. Wala yan. Sa tawang kulalan na ay makabagi ang kurang mau kadina na sa pemasa sumuma. Kaya murutan iya ni saya sa pinggiri ya kami ya bibenan tolora warena sumasa ilagan. Iya pa kami na inaw mga rena ngayon. Iya perdapot. Dia orang sekolah, dia nama mata na ya katan tua unia, nama ada semua mana kaya untuk bayi kata pada pengamarin awas saya mesti berdina saya sini awa. Jadi kan tahu ya usai itu mana berdaya video masuk mani kau mau saku destani ya iba, ada. Pangulugan naman sa mga siguro ya. Ay dapo ka lang mapay na amoran inomdo wow ni yatim batin begano pakapan aku dia baik pula mai kami itu begas para kabar dia Bisa selesaikan. Patay mamsamakan api yang aku dian kaya api yang kahit sakot dia ini ada dunia warung mana nasini ya terasa dia sangat punya di kolam sepuluh waktu kalau waruna hati doang yang dia yang umutia ada hilang lawi-lawi inung mabugero na setua malay sinabuiyan na naladip ka diyan isa Tambah kaya kalian itu. Oh, dia naik, tambahan. Tinagani yung manaladi Oh, kalian itu.
kaginasa putia Berakasa na kudusay Asang pornak kuwa malapit ya Paano dito ka nga karami? Diri kasalan Nasiyarin duwanin napituwayang akalima Tamang kuwaw na mga inuway Inuyawaw sa mula Ay iyan na sumano kumalado na puro na yang gusto lugarin Dengan kaguluhan ang magiging nahawakan Umaamon tara na upang ginagani yung manapat na panurugay Na nakapaginairo na so Nani mampok ni nana ya kapangaro mako pari este kai na kaniya min sawa na yan na do ipusta Wow, batalo kapu makumay na niya kapangaro ma alaki endo di rastai na manano wow ma ay kenya inagi do mas tiyo nagiya sa dito katara akila ito ay namiya kapan wow may kono na mustarari iman na ngulos kuminagilagawa isa pagilungan nagigiluro na bukuya mo nagiya sa dito pangirong tupaan kaya kapan magpamuga ito rum dawa na kagiya kipenedo na isnadiga kang pamaku mga panorogenan makinagin mana sa pulo ako di mana ada penapis terata sa pulo ko naguna maana makapendegi sa pulo ako pito kasi tao mataan gatas na nadaan Ayo! Pagayon, hindi man lagi mo baon ako no ay nagtatadi na sawa ito ay daw, ay daw Mataan mo mo! Kasi na pumalit siya ito. Yato au na sama diyo litirwo naronak waronak pangagayaw mga daya tubuong ingay dan sakaya ay kan ko no patay ngay depan ada kasus kumagay kaya sa stulile awat aku mesti ay au na tumadam na sawe na de nama bapaknya wai saya pikiran ko na ilaw mga hadato pangalan tadi mana apa milia apa daya demata ida padaya Sandiga kang pamana na dumpataka maesta punang wow na gustakan dapat kapu destia kena itu ayah wow laptai na gepayang ini Sadang bermasti yo kami nasa kadera pangatanong mano na ay na mga nunang umamin ako na ay napanadap wow maupat na gustakiya daw managam ay mayak ay dako wow sa nagariang iyang amo wow dodo wow kaditami dua ay sa kubenstaan iyo Peliduan niya na lalo di makagama sa dilaan Tamo. ay nawala mapis tulota na nagusaki yapay nga nuna kadudua kalokas tagiye na kusti berawa mga nuwaw na kiyay amitin na gusto buwaw wadiyay na mga nung kudiiguan Ready ka
Kaibigan. Udah mana sabu dia. Kaya oto ay latala duda mana tanagari buku bakulo data mana aku pito ay maruma muria tau berindo. Yenang para otan so sapolo wagu dema padaya dengka adepa. Kanabiya ako penso sapolo wagu dua unay mai nagustu dua pa eno. Au gena tanagari ya masti wuna ya pikiran ko. Kaya tua mumasai na mga diayat mo ko. Kaya ingat na iteray to tayo iya ibasti ipulit siya penyakay. Na atas tanagariya masti wumada para de luang moto. Kaya paklong wudesana sosolo tayo na wow, nakapag-upago ka tanay sa liga kang pamana di ikapangan unay. Kadaro na mga kadatos sa nagariya mo lundo. Ayak ka lang anak ko, pamilyo niya. Oh, I know. Nakatasa ka nun. Inanas today, awan na mga numpang istaliga, mga nung kuwistong ba. Mga nung kilong ninong kapag pinugulan niya na pangataliya, gayaw na mga nung kiyondaro. Yan ang karaot na naduli makagamay. Ay dawas pa na di bubuing, ay dapito kapistulutan. Pito kastulutan na naginan na karaot na nadala buga ng bangay na. Kadok ka sa stabak ka na pinulunan ay nang wow mekiya ay ganto wow na gusto ko ay nok ay sabubat ay inasay ay bubulay na pinaturay niya udah ay sabat udah sana tadiya mula apit kay na nagusustya o kadok sa muli at tawi buga yan na nakamakan tuway na o umanay ayat wow amin berlindung pasti mana nafsi mas tempo awalnya panorugin na yamada niya nakapagudas tiko sadia sodotan otosan agariya molondo takiya de medega kadarok mabugatas agariya molondo na bakudem pararangkong Sadiga kanang pamanak ko no rabu lemayo rawan di bakudas tanah agariya molondo tuan tahu ayo nangwa kampung iya na gusto ba sa mayor mas kampung na ko ayang maana niya na dia chira manana na haya pipikiran ko maano ko kagawa da bako de mararang ko Kali ko kalala na tanas tumana apa ni dia I know, pangalan nun. Pamilya Bulawan. Bulawan akon. Na pasti di jawani yang kau pamilya bestari. Kalau dia pada yang dua puna manutang ia dia kau pamili bidang atau ada yang bidang atau ia berbunggari ya nena gustapi Ay gasti aja titina cuman apa
Cuma dayu at tawa dayu pakarang puno apalaya din gua pa. Ay, good. Good. Sino pamili mo na Oh, mapacir mana? Oh, oh. Oh, oh, looking outside. Kadieser. Kadieser. Looking up. Ilan talo siya bilang? Oh, konsyelame. Oh, biyak. Labati nga si Binima eh. Pamili berak pada kata yang ini tetap berhasil nak konsistara. Kemudian yang ada di hasil sisi Nana bubayak kena makai kemana wala di hasil sisi Ay, Zaldi. Ubaniwan ang katamay ko sa akin.
na, mapalasok ang undangan na na. Asnia Sultan. Oh, Amina, ginasuda ka balik. Oh, Nadia Sir. Nadia Mina, main na mga din! Ay honor mida inuwa ba iyan na nagina na siti sira gua paatin sira kita na pira panala na kuwara tayo ani na kadan tungana nagina konsigelan iya mapapalaga tunay abala iyaw sopir bes tunay no pika di Wala na. Wala. Tadi yung kalis tendiga pamanang sa pangkatang kunin jelela ayun mo inaw na ako jelia inadi langin orang kaya apa mini makadet para isang ulito Tadi kekuatan pemanas tadi ikan dunia Sehaja setia kata Asya Tadi langit tadi rapi Sehaja
lagi na ako na sing raki magwa po mo Isang paglaron. Ito ay na wadi lang inorami din amuriat tawin nako ina kamapayag pangatak ni rasto na dinangin ay tawag ito siya haliya uriat tawin mister manganong pangkiras tidak dilanga iya na nagiging ang si Jenista uriat tawin imam nagina ng karautan ng sumuriat taw bastaring ano wadi lang iyo to wow si say mapapilitan na rin ay ngasa na gustirano dari diye nagina si say pau ilang ada to tuwag yan si Junay da Muria tau bakuan na gustakiya pangano na mga tagista na maali lang ida to kalid kumatampo rin ang tali ka daw na sa pangatan ni Juhaniel. Nganang tanah Juhaniel padaro pare simpang ladangkan nakadin na mga anak isahan niya inagukumas tampo. Walain ang papangati besar rawi. Pinugulan niya napangati besar o di nga nilangabaya na nagiging tiraisa. Ayos di besar ya kalau katawi ilang nagunian dekare ay napakatay nagwaw kadar ina ng siumihan ya kadarawing kinirana ada kasi kinirana nadakumin dua aduh napangano ang kaninilay na pataan ko niya'y basti ay rakatan ang ilalambad yung jinira na nagwa po amaranawa doon niya'y saklo niya'y gitay ako mananay niya'y kanana po ni sakay apapay nalamat ay damo ay duwadideg mo na abo sakay rajeng gagina na stable rain na panadaki norahane na maanong panakibene pagpinukudin niya na pangatani hidaya agye na karaot na pangatay ni Benjamin ano na study kampang ano na inusti parahane anong kinjihan niya agye na karaot na to pamilya basta yari na irinikan dia sa namatay ko pamilibila ang aklaw pagkano din niyo makakagiyederi diya na diyan stime iya istako di ko kiraw na mga noong ibay iya istana dilang ada tot dilang abay yuto wag yuto awastay ay amor ya tao ya de lagi na nakara otay si hajasti na cuma dia tiksira na nalilang ada to ada di kadijiaman kawawa di besta ko di takerao kinu ada to anana ako mi pagi na lagi na mama ya dan yang mau aku oras tanagaria nagustira diri dai ina mamapaya gusti buya auniya ngadidang ada to anak dari sai puding apa dia saudotai dusta na ulianan na bayastania yan damadaga kadara bayana na ayasti mama astanai
na baya ay no siyas na ira. Katatano din yung mga nakabangami pagigis na ko pateros tayo ngayon sa mga nukot taganog. Sa kumanduyan ko upang istarapiya gagistali pagbuat tamana na upang atana pangatiyas na ira. Sobrang ako taparas na ulian o tuwala diya binula basti tamandang. Nagida magistinan na binula basti tamandang. Kadiay na inuwadat tuwalan na tadi bapak iya na husti ay na isapko diya ikuan. Na bumano na marayag sa pangataan ni Noae. Tambah ka na. Pakinagyan yung mana. Tayang kuwagi na ng sinuwae. Napagugit na nakirakan na nakuwaran pa. Tabang ka na naman ako ng stories sa kirah mauta. Inaupagari ko at yan ang sinuway. Ako wow, kapakinagay yung makaiba ang nararamdaman. Nanuwa ay mabakan din nararamdaman. Iba kasi tinitanong sila na mga bulawalang tikipira-pira. Utapang ang sinuway manila na bayan na naladig madisiti marajana. Kapulitan karawaman tayo diya na nanasta na uliyan anan. Bukas at turo diya na ayaw. Sana dibuwa ingat mga nustakara yang diikan dahudaya sa pangatan at tuan na nagyen ang stiikastan. Stiikastan na inwa pulis na amatin timbang. Stiikastan na amatin timbang. Pogi yan na. Kuya na pulis kabila na tao. Sa pangatan na diyan sa ikasang na isang lagi. Are ko awang yung istatari nga matindui katiba kadinangan diyan. Ikat kinalaan na di murah hidaya. Dula jawa kata na nila na mga sama buka magagiyatin siranan. Lagi dia magasin ada tara dan komado-mado maka pegawai yang mengasani ikastan. Aku masampur na tadi kadau dia kina kustias pena. Di waktu ada pakana kunwa pangasapuniya asliya inalilangi nure. Ay kapamili ka di dia biar nama anu nak email. Ya nang nanas mana di ya pada roku mana ude. Kau biar pagi inalang nama anu pernah kita ji menagi nang para otak ya ko pemandu leto pamili muna bantong. Bukas tanong iya palaya din nagwag po amiya unak shiro manas tanagari amulondo. Bukas tanong iya kataya mida lang paali lang aba iyo tuwala di hajas titis tuhura dito kanan. Alagi dari daerah pamili mo na bantong nagi na anesthesia. Aminay at gusto nga na niya naman kaidam Yesus jemina na upamat dari paumata ustara bikin gua paamarana. Upamanana na ayama ana niya nagiet tamakanan. Ilaw na inotadi para doon naging
Bakit matalo sa lutan sa Palawan? Andyan na! Oh, mga tsanga! Andyan na! Ayan na! Dapo ka niya. Pamilya kandidat tau wow beratasan wow wirinasan wow kay napangatampuni jabir nastialen na inwada tawana na dina na constitution tawi duwi na na to jini na inwada pura awana na dina ayo na pamilya mga anak ginang kamapaya yang manu dia pangatabay ginang si Jenora ay tambah karena lagi na konstitusional. Gusto ba na ko taparagi ng si Jenis sa Amuria Tawiguro na kanina ipa ay nito kaya ko na dili ka daw dayay Si Ansano! Saan naman yung si Ansano? Ansano kami penginis pangkatan yang stado apa gegautan yang sama puluh anak uku tambah mana dia nanti yang stado anak-anak dia semua tanah dari yang pada wana dia membuat berangkat Uraima Amerika di mana na estaku di takerau na ya iking ada Musiko, Exxon! Sino maningan ng Exxon? May kasuntakan! Kaparulo! Dastikos kaban dua polis tanah Exxon! Ulog na mga naiintindihan. Kami pag-iistay nuwaya maraya nakawe hinawa umuli polis tanah Dinora hidayah apa milia duradau akadara corona Yakoni dua iri kadem polis tak apa penala mati ko pamilia dem beia iya te Semakin muda Warisan
na pangatan ni Oy! Duboy lagi ng kamapaya gaguro bilang ataw. Agi estima menjadi Di mana gusto daw niyo gusto ka din na Ipin na! at taling umaanap Isa na ito! Puro-puro beautiful that's tonight. Jadilah apa kira apa ay nanya unoray bila mayuras wow wasti haji bedulang hati mapamiliau rakau pamiliai panang hadi agina sowa ay nadilang ada toto yoto siano punia na sedudet torogi na moria tawis tari papa milik kaunda bapak inu rejena ayam ana ni ana tonaya bela iya ada dekadi amina ya pangan kapangati kadistane kagusti mamenaira dia berdua pasti tanah na usapang kata dia na kunci jadina Alam matal, yang anak usual. Pemana na nostalgia tambak kana ya akad ga ustania na sto kapeng kata na sto malapan pidaras tama puro. Pangati parahana nana parahana alidang ada toto ainu siste inudi nana stai inudi ngapamini maka bebo nada kande apa deh nak yang inulai nama mau nak iya Lidang iden to ya istir nakina nakaberpai gidi kando audie pangkata ini na cira to ya be akaya buong sa pamilya di de agen na mga anak ide maaraw ino wasti juhay kanilang ada tutlo ay nosti pinang aladena yan ang karaot na nadua na oma sa kabili basta ay kapada inostira na miya inimoda magawin na sila kung mapanadan kumakya panada mabukay masay Sira ng kalok sa mga may pangingis na kagaga o sa
Kadiran to kapengatan sama nakakir sama pauro. Kadi to pangatan apangate kadi made kadi nanga beyo to ada di hajesti tiamina. Padaya deman taida padaya dan dua ponak ia beguberan. Monas tanah geriye ngamon. Wow, kasano iya itu tengah tengah di sana. Itu bisa kamu anak saya anak kamu bengela. Ya iya, ada mampu orderan. Ini orang itu tengah tengah. Ya insana karena nawau dan kau tahu sesama dia wow na pergi saya santirai nau masih mengesau muslim ay tunggu saya muslim ay kakaya jadi ay ay na pergi ay budi sira na rupa kaya pere wow nione na kangi na mi pwede duna na dua loka kaya pipikiran ko na bakudi na mararang kumasto kada kadiya Wana do ni dara do masawat jadi tahu mantas tarana wagegetas tanah dato ay no pamana nangangatan tumanga onora dua katawa onora isteni ubero berata mangupana mangkuwa kotari beilawan onaro niyo payama kaya pia pikiran kau amay amay bumuru istaya staping egi ayak na papakastay gide ay ninyo wow sama makar piramider kaya istaruman para kabakupumudis maniwana bilala gusto may na pinagila tumala kabakidira beterade so ay yung kabatab ko di sana magamanangas legamo ay na inaoda kumaraw asiyay kadisitirang akimay sigaya sama wow dai nào áo trên nhà con wow mara wada di kai die ni sao so na ti koro ikade ko sonoria karara no la koro kai pala gustu di ngaji mastia ya ani anak pambe ai wana ni ampela de dua kata wa uno au pambe apen de na Salam kanuna ulastalu aida wa warakana